Dies ire, dies illa, solvet seculum in favilla. Bago natin simulan ang kwentong ito, gusto ko lang sagutin yung isang tanong na dumaan sa mata ko. Kung nararapat daw bang alayan ng dasal yung mga kaluluwang nakikita nila? Ang sagot ko, oo. Bukod sa dasal na inaalay nyo sa kanila, mainam din na tarikan nyo sila ng kandila. Nakakatulong kasi yan para doon matuon ang kanilang atensyon. Kasabay ng inyong taimtim na pagdarasal para sa kanila, tirikan nyo din ang kandila. Malaking bagay yon. Yun lang. Simulan na natin ang kwento. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng mismong lola ko. Taong 1961, Panabotan, Zamboanga del Norte. Kung babalikan ninyo yung una kong kwentong Mamang Juan, medyo kadikit nito yon. Kumbaga, isa ito sa mga huling engkwentro ni Mamang sa mga aswang. Ilalagay ko yung link ng Mamang sa ibaba para maliwanagan kayo. Itong mga panahong ito, tumira na sa Panabotan ang lola ko at ang buong pamilya niya. Mas pinili nilang doon na lang tumira dahil pakiramdam nila ligtas sila kapag nasa tabi nila si Mamang. Ang naiwan doon sa bukid, si Tatay Dadoy at yung tatay niya. Mainam na tandaan yung maigi yan. Dahil meron din tayong kwento para sa dalawang yan. Nung nasa bahay na sila ni Mamang, halos wala silang ibang ginagawa doon. Kundi pumunta sa kangkungan, manguha ng kangkong, ilagay sa sako, ganun lang ang ginagawa nila araw-araw. Paminsan-minsan pumupunta sila sa ilog para manguha ng isda. Sa nyogan para manguha ng nyog. Sinasama kasi nila yan sa pagkain ng mga baboy nila. Yung tapal ng nyog. Ganun lang kasimple ang buhay nila noon. Yung kangkungan na kinukuha nila, para din yun sa mga alagang baboy ni Mamang. Isa din kasi sa mga negosyo ni Mamang yan. Tinutulungan lang nila. Itong bahay ni Mamang, dinagdagan na niya ng isa pa. Para meron ng tutuluyan yung pamilya ng lola ko. Katabi lang ito ng mismong bahay niya. Tapos nilagyan niya ng harang mula sa bahay niya, paikot doon sa bahay ng lola ko. Para silyado niya na yon. Walang ibang pwedeng makapasok. Tapos yung mga aso niya, doon na nagpapaikot-ikot sa ginawa niyang harang para may magbabantay sa kanila. Ilang buwan nang lumipas nung tumira yung pamilya ng lola ko doon. Normal naman yung buhay nila. Tipikal na buhay probinsya. Alam niyo naman yon, di ba? Hanggang isang hapon, si Tatay Fernando naglalakad sa labas ng bahay nila. Tapos meron siyang nakitang uwak na nasa itaas ng puno. Malaki ang uwak na ito, tapos pulang-pula ang mga mata. Nakakwintas kay Tatay Fernando yung tirador niya nun. Kaya ang ginawa niya, kumuha siya ng bato, tapos tinirador niya yung uwak. Tinamaan yun sa dibdib, pero hindi bumagsak sa puno. Ang nangyari pa, dahan-dahan pa tong lumingon sa kanya, tapos nakikipagtitigan. Nung mga oras na yon, nakaramdam na si Tatay Fernando ng pagkahilo. Kaya ang ginawa niya, tumakbo siya pabalik ng bahay nila. Kinuwento niya sa lola ko yung nakita niyang uwak. Pero pagpunta nila doon, wala na. Sinabi ni Tatay Fernando na tinamaan niya yun ng tirador niya. Pero ang sabi ng lola ko, masyadong maliit yung tirador niya. Baka hindi tinablan yun nung pagtira niya. Kaya ang ginawa ni Tatay Fernando, gumawa siya ulit ng bagong tirador. Pero sa pagkakataong ito, mas malaki na ang ginawa niya para mabalahan niya yun ng mas malaking bato. Kinaumagahan, binalikan niya yung puno. Pero wala na siyang nakita. Kaya sumama na lang siya kila Mamang para manguha ng kangkong. Nung naglalakad na sila pauwi, sinilip niya ulit yung puno. Kasi meron siyang naaaninag na malaki na kulay itim eh. Nilapitan niya. Paglapit niya doon, andun na naman yung uwak. Tapos nakatingin sa kanila. Hindi niya sinabi kila Mamang at sa nanay niya na nandun yung uwak.
kasi pagagalitan siya nun tapos sasabihin huwag galawin. Kaya ang ginawa niya, dahan-dahan siyang kumalas kina Mamang at pumunta sa uwak. Naghanap agad siya ng malaking bato na ibabala niya sa tirador niya. Nung nakakita na siya, agad-agad tinirador niya yung uwak. Pero wala. Hindi pa din talaga natinag yung uwak. Sadyang napakatibay nito at hindi iniinda yung mga tira niya. Dahan-dahang yumuko yung uwak at maya-maya pa, nagbuka ito ng mga pakpak niya. Paglalarawan ni Tatay Fernando, sobrang laki ng mga pakpak nito. At kung gugustuhin ng uwak, pwedeng-pwede siyang dagitin dahil sa laki ng mga paa nito. Kaya napatakbo si Tatay Fernando nun. Sinabi na naman niya sa lola ko yung nangyari. Pero sa pagkakataong ito, binalaan na siya. Huwag na niyang babalikan yung punong yon. Lumipas pa ang isang araw. Tuwing dadaan sila sa puno na yon, sinisilip-silip pa rin ito ni Tatay Fernando. Nakikita niya pa din na nandun yung uwak. Nakatingin sa kanila at animoy nagmamasid. Pero hindi na niya pinuntahan yon. Nung hapon ding yon, habang nagsasalansan si Mamang ng mga kangkong, meron siyang napansin na 3 aso na nasa labas ng bakuran niya. Sinisipat-sipat niya ito. Nakaupo lang daw eh. Nung lumalabas na si Mamang ng bakuran para puntahan, biglang tumayo yung 3. Tapos meron siyang naririnig sa puno na yung tunog. Tapos biglang nagulat na lang siya kasi nagtakbuhan yung mga aso niya sa dulo ng bakuran tapos nagkakakahol. Galit na galit. Doon nakita ni Mamang yung pagkakaiba ng 3 aso sa mga aso niya. Kasi sobrang laki ng 3. Halos kalahati lang yung mga alaga niya. Alam na agad ni Mamang kung ano ang mga yon. Kaya dali-dali itong pumasok sa loob ng bahay niya para kumuha ng abo ng kabibe. Nung nakakuha na siya, sinaboy niya yon sa hangin kung saan nakaupo yung 3 aso. Nakita ni Mamang na sabay-sabay tumakbo ng napakabilis yung mga yon. Kasabay ng pagtakbo nila, yung naririnig ni Mamang sa puno, biglang naging pero palakas yun ng palakas. Alam ni Mamang sa sarili niya na 4 yung nagmamasid sa kanila. Kaya mula nung mangyari yan, dinugtungan pa ni Mamang yung bakuran niya. Naglagay siya ng mga bulaklak doon na pangontra sa mga aswang. Ilang araw inobserbahan ni Mamang kung babalik pa ba yung mga aso at yung nasa puno. Pero hindi na bumalik. Kahit 10 oras ng gabi, binabantayan niya yung bakuran niya kung meron ngang magpapakita. Pero wala. Ang pinakamalaking pagkakamali lang talaga ni Tatay Fernando, hindi niya sinabi kay Mamang yung tungkol doon sa uwak. Lumipas ang 2 araw, mga bandang 3:00 yun ng hapon. Pumunta si Mamang, nanay ng lola ko at si Nining sa kangkungan para mangolekta ulit ng ipapakain nila sa alagang baboy ni Mamang. Habang kumukuha sila ng kangkong, napansin ng lola ko at ni Nining na merong 2 babaeng papalapit sa kanila. Nung una, mabagal pa tong maglakad. Pero nung papalapit na ito ng papalapit, pabilis din ito ng pabilis. Hanggang sa bigla na lang tumakbo yung 2 at sinunggaban si Mamang sa likuran ng isa. Pinuwersa ito nung babae na ingud-ngud sa putikan para hindi makahinga. Pinulupot nung babaeng yun yung buhok ni Mamang sa mga kamay niya para hindi makapalag si Mamang at tuluyan itong mawala ng malay. Habang yung isang babae naman, sinunggaban yung nanay ng lola ko. Bigla itong napasubasob din sa putikan. Nagbuno din silang 2, pero dahil magaling sa away itong nanay ng lola ko, nakabuelo siya para ibalibag yung babae sa putikan. Nung nakakuha na siya ng pagkakataon, tumakbo siya sa likuran niya para kunin yung binakuko niya. Nung hawak niya na ito, walang sabi-sabi ay tumakbo siya pabalik sa babae at tinaga niya ito. Saksing buhay si Nining at yung lola ko nung nakita nilang pagtaga ng nanay ng lola ko dito, sinalag niya gamit ang kanang braso niya. Ang kaso nga lang,
Dahil sa sobrang talim ng binakuko at sa lakas ng pagkakahataw ng nanay ng lola ko, muntik na niyang maputol yung braso ng babae. Nakita ng lola ko at ninining na nakalaylay na yung braso nito at kalahati na lang ang nakakapit na laman. Ayon pa sa lola ko, gahibla na lang yung laman na kinakapitan. Isang tulak lang sa babae, malalaglag na sa lupa yung braso niya. Sigaw ng sigaw yung babaeng nataga dahil sa sobrang sakit. Hanggang sa bigla na lang din sumigaw yung lola ko. Dahil nakita niya si mamang na ayaw pa rin tigilan ng babae. Napatingin yung nanay ng lola ko. At pagtingin niya, akala niya wala nang buhay si mamang. Kasi isang kamay na lang yung pilit na umaabot doon sa babaeng nakadagan sa kanya. Lumusob doon yung nanay ng lola ko. Nakita siya ng babae. Kaya dali-daling binitawan ng babae yung buhok ni mamang at tumakbo ng napakabilis. Akay-akay ng babae yung isa pang nataga ng nanay ng lola ko. Habang sumisigaw-sigaw ito, tumakbo sila papalayo doon. Ayon sa lola ko, sobrang bilis daw tumakbo ng dalawa. Animoy tumutong-tungtong ito sa mga dahon-dahon. Ilang segundo lang, nawala na yun sa mga mata nila. Tinulungan nilang makatayo si mamang. Galit na galit si mamang sa lola ko at kay Nining kasi mga walang kwenta. Mamamatay na lang siya. Hindi man lang siya nagawang tulungan. Nanonood pa. Sobrang sama ng loob ni mamang nung mga oras na yun. Gigil na gigil siya kasi hanggang ngayon hindi pa din siya tinitigilan ng mga aswang na yun. Ilang taon na rin siyang sinusundan. Kahit saksakan ng dami ng pangontra niya, nandyan at nandyan pa din sila. Kaya nagdesisyon si mamang na gumawa ng orasyon ng pangsunod. Kasabay niyan, nagpatulong siya sa iba niyang kaibigang mga engkanto para masundan kung saan nakatira yung mga aswang na yon. Ayon sa lola ko, samot-saring orasyon ang ginagawa ni mamang nung umuwi sila ng bahay. Pausok dito, pausok doon, alay ng manok, saboy ng bigas, tapos may mga puno siyang niyuyukuan. Tapos nilalagyan niya ng mga iba't ibang prutas. Nung natapos na ang lahat ng ginagawa ni mamang, sinabihan sila ni mamang na matulog na at may pupuntahan lang siya. 10 oras na ng gabi yun. Sinilip ng lola ko si mamang. Mag-isa lang itong umalis ng bahay nila. Dala-dala yung punyal niya na gawa sa dulo ng buntot pagi. Hindi natulog ang lola ko nung mga oras na yun. Hinintay niyang makabalik si mamang kasi nag-aalala siya eh. 3 oras ang lumipas. Naririnig ng lola ko na nagmumura si mamang. Kaya pala mura ng mura si mamang. Wala siyang naabutan ni isa doon sa mga aswang. Wala siyang napala. Sayang lang yung lakad niya. Galit na naman si mamang. Tapos meron siyang kinakausap doon sa labas ng pintuan nila. Sinilip yun ng lola ko. Tapos kitang-kita niya na merong kinakausap si mamang na maliit na nilalang. Maraming mga sungay, malaki ang bunganga, tapos merong isang napakalaking mata na nasa gitna ng muka. Yung itsura nito mukhang hindi gagawa ng mabuti. Pero malay ng lola ko kung ano yun, kaya tiningnan niya lang. Tapos biglang tumigil sa pagsasalita si mamang at dahang-dahang humarap kung saan nakasilip ang lola ko. Minura siya ni mamang at pinagsabihan siyang matulog na. Sobrang init ng ulo ni mamang nun kasi talagang gigil na gigil siya at gustong-gusto niyang gumanti doon sa mga aswang. Kaya kinabukasan, tinipon niya yung mga kapitbahay niya kasi alam na niya kung saan nakatira yung mga nanggugulo sa kanya. Sumama doon ang lola ko at si Nining. Akala kasi nila malapit lang eh. Pero halos 2 oras na silang naglakad, makapunta lang doon sa tinuturo ni mamang. Yung mga aswang pala na gustong kumatay sa kanila. Nakatira pa sa dulong-dulo ng Johnston Company. Nag-iisang bahay lang yon sa pinakagilid ng bundok. Lahat ng mga kapitbahay ni mamang nagtataka kung paano nalaman ni mamang yun. Kasi di ba nga, sobrang layo na nun. Pero pagbukas nila sa pintuan ng bahay, wala nang mga tao. Ang mga naiwan na lang doon, unan,
mga punda, tsaka isang itim na belo na punong-puno ng dugo. Hindi nga nagkamali si Mamang sa pagtuntun sa bahay ng mga yon. Kaya ang nangyari, sinunog nila yung buong bahay. Pati yung mga nakatusok na kahoy doon na mistulang bakuran ng bahay, sinunog nila. Naghintay sila ng 1 oras doon sa labas ng bahay habang nasusunog yun. Pero wala. Wala talagang umuwi. Gigil na gigil pa din si Mamang. Ang kaso nga lang, mukhang lumipat na yon ng sobrang layo. Matapos ang insidenteng yon, dinoble na ni Mamang lahat ng proteksyon niya sa katawan. Tsaka yung punyal niya, hindi na niya inalis sa katawan niya. Naging masyado na ding mahigpit si Mamang pagdating sa mga bagong dayo sa lugar nila. At magmula noon, mas lalong tumindi ang taglay ng mga pangontra pagdating sa mga aswang ni Mamang. Opinyon ko sa kwento. Lagi kong sinasabi sa inyo, di ba? The more na meron kang alam, the more nalalapitan ka ng mga yan at susubukan ka. Si Mamang kasi hindi dibino ang gamit. Puro hiram sa kalikasan. Kaya gigil niya mga aswang na yan sa kanya kasi meron silang gustong makuha kay Mamang. Tsaka masyadong nagbaba ng depensa si Mamang nito eh. Naging kampante siya. Pero kung nung day 1 pa lang, sinabi na ni Tatay Fernando yung kakaibang uwak doon sa puno, alam ko magiging alerto si Mamang doon. Kasi yung uwak na yun, pakiramdam ko lang yun yung nag-oobserba ng ginagawa nila sa araw-araw. Tapos nung kabisado niya na yung ginagawa nila Mamang sa araw-araw, nireport niya yon sa amo niya. Tsaka sila gumawa ng pag-atake. Kaso hindi nasabi ni Tatay Fernando eh. Doon naman sa bunuan nila sa Putikan, lamang na lamang talaga yung aswang doon. Kasi nakapatong na siya sa ulo ni Mamang eh. Tsaka walang dalang pangontra si Mamang noong mga oras na yun. Mabuti na lang talaga, merong dalang binakuko yung nanay ng lola ko. Teka, i-correct niyo ako kung binakuko o binakuko. Salamat. Buti may dala siya nun. Paano kung wala, di ba? Nga pala, yung binakuko o binakuko, espada yan ng mga Moro. Hindi ito ganong kahaba pero saksakan ito ng talim. Kayang humiwa niya ng kahit anong bagay. Subukan niyong i-google. Makikita niyo doon. Tapos doon naman sa nakita ng lola ko na kausap ni Mamang, feeling ko kung hindi yun maligno, mataas na uri ng laman lupa. Kasi sobrang weirdo ng itsura eh. Kayo, kung kayo makakakita ng ganon, anong mararamdaman niyo Comment niyo naman sa baba Lalo na yung mga matatapang dyan. So, paano? Walang namatay. Muntik pang maputulan ng braso yung aswang. Sayang naman. Maaasar ka na naman. Kasi